Yo, what's up? Good morning, internet. Ayan, may panibagong ride na naman tayo ngayon. Kasalukuyan ay nandito na ako sa papuntang Sukat sa East Service Road. At ngayon ay papatungo tayo sa Norte. May pupuntahan lang tayong lugar doon. Bale, ano nga lang pala itong gagawin ko? One day ride. So, balikan lang. Doon banda sa may Pangasinan. Mamaya papakita ko sa inyo kung saan tayo pupunta. So ngayon solo ride nga lang pala ako, no? At ngayon madilim pa. So anong oras na? 3:08 ng umaga. Medyo malayo kasi yung pupuntahan natin eh. Halos higit 5 oras din ang biyahe. Hindi pa kasama yung kain doon. So update ko na lang kayo. Siguro mamaya na lang ako magbi-video pagka maliwanag na. So let's go. Tara na sa ating biyahe. Yo, what's up? So ayan nandito na ako sa Valenzuela ngayon. Patatapos ko lang mag-almusal yan dyan sa McDonald's. Dito kami nagka-almusal ni Mrs. madalas kasi dito sa Valenzuela active ang mga patrol. So safe kayo pagka bumiyahe kayo ng gabi or madaling araw. Yun lang, so ngayon paalis na ako. At mamaya na lang uli ako magbibideo kapag maliwanag na. So ngayon 4:30 pa lang eh. Let's go. Yo, what's up? Good morning, internet. Andito na pala ako sa may Plaridel Bypass Road. Palabas na, papunta na to sa may part na to ng San Rafael. So, pa-exit na ako dito. Pabalik na ako ng Maharlika Highway. Medyo mahaba rin kasi itong bypass road. Kanina nung nag-start ako mag-ride dito, pumasok dito sa bypass road ay madilim pa. So, ngayon, nag-aagaw liwanag na. Ganda oh. Mukhang mainit mamaya. Medyo madilaw ang langit eh. So ang oras nga pala ay 5:26 ng umaga. At yun nga, tulad ng sinabi ko kanina, patungo tayo sa Pangasinan. Samahan nyo ako papunta sa Pangasinan. Ang pupuntahan nga pala natin doon ay ang summer capital ng Pangasinan. Sabi nila, yan daw ang bagong summer capital ng Pangasinan. Kasi di ba alam naman natin ang Pangasinan ay bukod sa maraming dagat ay mainit kasi nakailang biyahe na rin kami doon. So mainit talaga siya kahit hindi summer, mainit ang Pangasinan kasi malapit nga siya sa dagat. Meron doon na bagong sumisikat. Actually hindi naman pala bagong sumisikat. 2 years ago nag-start siyang makilala, ang road ng Malico. Yan, sigurado ako narinig nyo na yon sa mga bumibiyahe ng norte. Dalawang bayan na nakakasakop sa kanya, ang San Nicolas at ang Santa Fe. Doon tayo mag-i-start sa may San Nicolas, aakyat ng Malico. Tapos ang plano ko bumaba sa may Santa Fe. Isa lang din naman ang tutumbukin niya na road, iikot lang. Try lang natin daanan yung buong Malico road. Tingnan natin kung ano makikita natin. So sabi nila malamig daw ang lugar na yon. Dito natin malalaman kung malamig nga talaga kasi tama-tama summer ngayon. Tingnan natin kung kahit summer malamig siya. Saka tingnan natin kung ano yung mga pwedeng puntahan at tambayan, galaan sa lugar na yon. Kung meron ba siyang mga tinatawag na campsite, pero alam ko meron eh. So nagtingin-tingin lang ako doon ng mga lugar sa mapa na pwedeng puntahan. Update ko na lang kayo kapag medyo malapit-lapit na. Let's go! Yo, what's up? Yan, andito na tayo, papasok na tayo ng Gapan City. Dito sa Nueva Ecija. Nakapasok na rin tayo sa arko ng Nueva Ecija. Dito nga pala ang daan natin papunta doon sa may Malico, Pangasinan. Ang ruta na to ay ruta din ng papunta kayo ng Sagada. Ang tutumbukin din dito ay ang Aritao, Nueva Ecija, saka Nueva Vizcaya pagka dinedire-diretso mo. Pero dahil tayo ay sa San Nicolas sa may Pangasinan, medyo kakaliwa tayo ng bahagya. So ang sinusundan ko lang naman ay mapa ng Google Map. Meron na tayong 2 hours and 37 minutes. Mabilis lang naman ang biyahe dito kasi ngayon ay Sunday, araw ng pagkabuhay, araw ng palaspas. Yan, katatapos lang ng halos ng Holy Week. So hindi ko alam, wala akong idea kung matao ba ngayon, matraffic. Baka yung iba pauwi na ng Manila na galing na probinsya. Malalaman natin mamaya kung pauwi na ba ang mga tagapagmana ng probinsya. So ngayon ang ganda ng tirik ng araw.
At tingin ko yun napakainit mamaya. Pero okay lang yun, mas gusto ko talaga yung maaraw kaysa maulan. Kasi pag maulan mas hassle. Pag maaraw naman ay magagawa natin ng paraan yan. Saka naka-jersey ako. Yan o, jersey lang, hindi ako naka-riding jacket. Pero meron naman tong elbow pads. So kahit naka-jersey tayo, kailangan pa rin ng protection. Yung inner na elbow pads, pati yung inner na knee pads, yan nandito yan sa loob para mas magaan ang galaw. Bukod dun sa ginagamit naming external na elbow pads, tutumbukin ko nga pala dito yung halos road ng Cabanatuan. Welcome to Cabanatuan City. Nasa Cabanatuan na tayo. Ang ganda ng umaga at ang ganda ng road. Sana lang tuloy-tuloy hanggang hapon ganito. Kailangan ko na muna mag-break dahil nakaka 2 hours na saddle time na ako. Parang nakakainom ng tubig kaya pwede muna, kaso malamig. Medyo malapit na tayo, 2 oras na lang. Nandun na tayo sa Pangasinan. Ngayon ay nasa, hindi ko alam kung part pa rin to ng Cabanatuan. Nakabili na tayong tubig, nakapagpagas. Ang mahirap lang dito, no, nasa Talavera, nasa Talavera na pala ako. Maluwag sana yung kalsada, kaya lang ang dami kasing tricycle. Tapos yung mga tricycle pa hindi tumatabi, lagi sila nasa gitna kahit na mabagal sila. Yun lang naman ang mahirap dito. Pero bukod doon, maganda naman yung road, tapos maluwag. Pero kung malagpasan mo itong mga tricycle na to, mabilis lang ang takbo, mabilis na yung biyahe. First time ko makadaan dito sa Talavera, kasi ito nga yung way ng Pasagada. Kasi nung dati nung Sagada kami, ang daan namin sa kabila, kasi muna kami Bigan, so Ilocos, tapos sa kabila tayo kami umakyat doon sa may Bauco, Quirino Mountain or Quirino Road. Doon kami dumaan. Dito naman kung halimbawa dediretso ka ng Sagada, dito ang daan mo. Kaya first time ko dumaan dito. So meron na lang tayo 1 hour and 58 minutes. Nandun na tayo sa may parang pinakabukana ng San Nicolas. Bukana pa lang yun, hindi pa yun yung paakyat. Medyo paakyat, nasa taas na siya, pero hindi pa siya yung mismong gitna ng Maliko. Patay ako neto mamaya pagpabalik, ang iinit. Di bali at least pauwi, isang tiis na lang, pauwi naman na. Puro straight na ang road dito Nakikita ako sa mapa. Ayan o. Meron na tayo 1 hour and 45. Medyo malayo pa to. Medyo malayo na malapit. Tingin ko daw makakarating tayo mga 9. San Jose City. Nasa San Jose City na pala tayo. Tapos bayan ng Balok. After pala ng Cabanatuan ay San Jose City. Tapos hindi ko na alam kung ano yung sunod na lugar doon. Parang nasa parang Morong, Rizal. Ito yung itsura ng lugar na yun May mga puno na malalaki sa gilid. Tapos ganitong road, 2 lanes, 3 lanes pa to, o 4 lanes. Hindi na kasi nagagamit yung kabilaang isang lane Science City of Muñoz, Responsible City. Wow. Ibig sabihin marami ng palayan dito. Alam ko talaga ang Nueva Ecija ay isang produkto ng mga palay. Dahil sila yung may mga pinakamalaking farm ng mga palay. May nakikita na akong bundok. Ayun kung natatanaw nyo rin. Hindi ko alam kung yan yung Maliko. Kasi dyan yung direction natin Ganda ng bundok. Hindi ko alam kung saan lugar na to Teka lang. Wala ba akong signboard? San Felipe. Malamang barangay yan. Mag-8 na. Pero hindi pa naman ganun kainit. Nararamdaman ko lang yung hampas na hangin na may konting init. Wow! Ganda. Puro na pala kapatagan dito sa mga palayan Wow! Isang open field talaga Parang sa Dingalan. Kung nakarating na kayo ng Dingalan yan, parang ganito rin yan
Kagandahan lang, hindi ganun kalakas yung hangin. Kasi hindi ko nakikita gumagalaw yung mga damo eh. Kaya okay lang magpaspas tayo dito. Tapos wala pang mga bahay. Adjust ko muna yung brake para pag akyat natin eh ayos ang brake. Pag lusong, okay ang brake natin. Yo, what's up? Yan, dito na tayo sa bayan ng Lupao. Sana may madaanan tayong Shell, makapagpagas ng kaunti para full tank tayo bago umakyat. Tingin ko wala na yata Shell dito eh, kasi wala na akong halos. Bibihira na yung bayan na nadadaanan ko. Eh naman, papasok tayo ng Umingan na ragsak nga isarang sasangbay yung apo. Talagay ko language nila yun eh. Ibig sabihin wala na tayo sa Tagalog area, kumbaga yung mga salitang Tagalog. So nandito na tayo sa mga sa mga Kapampangan or hindi ko alam. Checkpoint. Marantay Brad. Morning. Ayos turbo kayo lang basit nga sir. Ay, Tagalog po sir. Ay, may kunting istorbo lang sir ha. Okay lang. Para makuha natin. Pwede pa tayo alis natin. Ay. Para, sir. Saan punta natin sir? Sa di sa San Nicolas. Sir, paalaala lang natin yung pan ng motorcycle safety para always para hindi naman tayo tapos palagi natin gamitin yung lisensya sir, kunin lang natin tapos wala ba kayong base ganito sir? Ang alam ko di ba 6 PM to pero yun sir. Pero may dala naman ako. Dala yun para hindi tayo mapapan. Salamat sir. Thank you. Thank you. Na-checkpoint tayo pero hindi naman sila nag-check ng mga documents. Parang reminder lang. So, di-remind niya lang yung best. Tapos yung overspeeding. Natawa lang ako kasi kanina pa ako nag-overspeeding. Siyempre, minsan hindi natin maiwasan na ganito kaluwag na road at wala namang mga bahayan. Patakbo tayo ng matulin. So, lagi ko din naman sinasabi, ride safe. At ingat lagi sa biyahe. Yun nga. So, let's go. Overspeed ulit tayo. Charot. Nangyari. Traffic pa. Ay, nako. What happened? Medyo random ko na init sa likod ko ah. May daan ba dyan? Meron sumato may parade. May parade. Saan? Ito alternate. Lalabas din doon. Mas okay dito. Pwede naman dyan nakamotor. Makakalusot pag motor. Okay. Try ko. Thank you. Nako. Sobrang traffic nga. Ang mahirap. Hindi pa ako makakalusot dito sa truck na to. Pasya yan. Huwag ka lang gagalaw. Malapit na tayo sa sa may San Nicolas 58 minutes na lang Nakadali pa ng parade. Tas palengke pa pala to, kaya pala talagang traffic. Ako yung parade yata sa kanan din. Yun, medyo nakalagpas na ng traffic. Officially, nasa Pangasinan na tayo. So, tingnan natin kung saan banda ang yan, itong kulot-kulot na to. Palagay ko ito na yung akyatan Itong straight hindi pa siguro. Ayan konti na lang, 55 minutes nandun na tayo sa gitna nung Maliko. Try ko magpalit ng mapa. Ang isa lang naman ang destination na nakita ko doon. Ano nga ba yun? Cup of Story. Yan yung nakita ko sa mapa. Hindi ko to nakita sa vlog nakita ko to sa mapa. So naging interesting lang kasi nakita ko yung view maganda. Mukhang wala signal. Patay tayo dyan. Pero isang diretso lang naman to. Hanggang dun sa dulo ng Tayog. So lipat muna tayo ng location. Ayan natin kung baka magka-signal tayo. Let's go. Hindi ko tulit malaman kung aakyat ba ako dito sa baba. Yash. Wala na. Yun nga yata yung bundok na yan. Sigurado kung yan yung isa dyan sa mga bundok na yan, yung pupuntahan natin. Ayan Ayan. Kasi yan na lang yung bundok.
Parang umiinikutan na natin yung bundok ah. Wow! Ang init! Ang init! Tuyong-tuyo. Nakalagay sa mapa, river to eh. Oh. Tuyo. Dry season. Welcome to San Nicolas. Yan oh. Officially, tayo ay nasa San Nicolas na. May speed limit. Municipality of San Nicolas, speed limit 60. Sige, sundin, since naman napakalaki ng karatulan nyo, sundin natin yan ang kanilang requirement. 60 lang tayo. Lapit na rin naman tayong kumana. Maganda rin ng San Nicolas at tingin ko maganda dito pagkagabi. Daming street light eh. Ang lalapit pa na agwat. The overtaking 60 din. 60 lang yan, ayan o. 60. Thickly populated area, slow down. Maganda rin yung mga karatulas na nilalagay. At least warning na rin. Kasi nga naman, ganun kaluwag na kalsada, nakakaingan yung humiga ng silinyador. Pero sa ganyan, kahit wala naman nag-enforce, since na pinapatupad nila yan, respeto ko na lang, or respeto natin. Sundin na lang natin, wala namang mawawala eh. Mabilis pa rin naman ng 60. Speed limit 30 kph naman sa junction area. Simbahan yata to or plaza. Ito na yung huling straight na road bago umakyat doon sa bundok. Yo, what's up? Yan, kainitan na. Nagpahinga lang ako na saglit, uminom ng tubig, water break, tapos nagpalit na rin ng battery ng action cam, lowbat na pala. Kasi ito na tayo oh. Makikita niyo yung kulot-kulot na yan, yan na yung paakyat. Ito yung location ko ngayon oh. Tapos yan na, malapit na tayo. 34 minutes na lang. Teka, i-type ko na nga yung destination na kailangan ko. Yun ay ang Cup of Story. Part na pala siya ng Santa Fe. 14 kilometers, 45 minutes. Start tayo. Malayo pa pala, 45 minutes. Kainitan. Ito na yung start ng mga akyat natin. Ito na yung maliko. Arrive home alive. Marami kasi nadidisgrasya dito. Yung mga napanood na rin ako dito na mga nadisgrasya gawa ng mga nagkalat na buhangin sa gilid. So kapag dadaan dito ay mag-iingat. Marami rin talagang pupunta ng motor dito para mamasyal dahil may magandang tanawin dito. Sharp curve to ah. Hindi ko natitingnan sa mapa. At pala natingnan ko sa mapa. Kaya maganda rin pag may mapa ay nababantayan mo kung may sharp curve kaysa magulat ka. Nagla-landslide din pala dito. Sinemento nila yung gilid. Marami na nagpunta dun ah. Tayo medyo late na. Anong oras na ba? 9:17. Maaga pa pala pero mainit lang. Tandaan na tayo at mahirap na madisgrasya dito. Mukhang mahirap ang rescue dito. Parang sa Banayoyo sa Mountain Province. Nagbababaan na rin yung mga sasakyan ha. Marami kasi nagpupunta din doon sa sa Cup of Stories. Siya lang naman kasi yung may maayos na parang cafe. Marami namang kapihan doon pero simple lang. Tapos siya naman may view siya, tapos maayos yung maayos, maganda. Maayos naman yung mga kapihan doon. Isa kanya kasi yung may pinaka tawag mga mabongga. Mabongga, mga pang instagramable. May familiar to na bundok eh. Parang ganito rin yung road condition. Hindi ko matandaan ko sa Batangas. Prone nga to sa landslide oh. Mukhang kaka-landslide lang. Tinabilang na yung mga lupa. Grabe, ganda ng scenery dito. Ang malapit kasi nito, katabi lang din siya ng bundok.
Mukhang dito sa part ng San Nicolas wala masyadong mga kainan or establishment. Parang dun pa sa part ng Santa Fe. Ho. Oo nga, landslide nga. Delikado pala magpunta dito pag umuulan. So sa ngayon safe pa kasi solid pa yung mga lupa. Hindi ko alam kung part pa rin tayo ng San Nicolas. Yun, no? Kita ang Kapatagan. Taas na. Ilang kaya ang above sea level nito? 3 bars na lang ako. Abot kaya ako. At pala nadala ko yung container ko sa gasolina. Ayan, oh. Ganda, oh. Sa Ifugao area, ganyan din eh. Pinagkaiba lang, mas malamig na yung lugar nila para dito. Approaching tayo sa pinaka sharp curve. Dito yata magandang kumuha ng picture eh. Ito yung curve na to, oh. Ang ganda, oh. Wow. Ang kulit ng puno eh, oh. Siya na lang yung natitira nakatayo doon. Yun na lang yung lupa niya. Wow. Dito nga muna tayo. Ganda dito. Ito pala yung maganda, yung famous na spot. Dito muna tayo. Oo nga, oh. Stop muna para mag-picture. Yan yung famous spot ng Malico. Maganda yung curve niya, no? Maganda magkuha ng shot yan. So pero kapag kukuha kayo ng shot dito, mag-iingat lang kayo kasi maraming dumadaan na sasakyan, lalo na pag weekend. Tuloy na uli tayo sa biyahe. Ang ganda ng shot dito, panalo. So meron na lang tayo 19 minutes hanggang doon sa destination natin. At pinawisan ako doon. Grabe. Pero lumamig, ah. Hindi natin palalagpasin niya, malayo pinanggalingan natin eh. Ang init nga lang, maganda talaga dito pag maaga ka eh. Buti na lang medyo hindi ganun kadami yung mga sasakyan. At nakakuha ng mga gandang shot. Medyo sharp, masyado na sharp yung mga curve natin. After nung ano na yan, ano tawag dun sa lugar na yun? Perfect Sea. Kasi sa Marilaki may Big Sea eh. Yun naman Perfect Sea. Ganda na. Wow. Isang pagkakamali, laglag. Ayun, oh. Walang harang. Ang ganda ng puno. Oh. Dito na nagsisimula yung mga magagandang view. Ayun, oh. Kita yung ganda ng road na yun. Parang pinapyas talaga, natira lang gitna. Alam mo yung view deck siya doon sa taas. Ayun, oh. Kaya yun. Tourist spot siya, oh, sa taas. May pa, ano yan? Sweden? Flag ng Sweden? Tama ba ako? Walang alam sa Batawat eh. Ang ganda yun. Okay. Dito pala start noon. Tapos akit doon. Ang tao. Saka na lang. At least may babalikan. Dapat talaga kasama ko misis ko dito. Gusto niya nga dito mag-overnight. Pero dahil may pasok, hindi siya nakasama.
Kung kasama siya, lahat ng mga ganyan pupuntahan namin, yung mga ganyan tourist spot. Tapos overnight dito. Kasi maalam ko maraming tourist spot dito eh. Pero dahil ako lang mag-isa ngayon, so chinek ko lang daanan kung ano makikita. So sulit nga kahit hindi ka mag-overnight, kahit daanan lang. 13 minutes na lang eh. Malapit na pala. Ibig sabihin, malapit na ako sa Santa Fe. Or Santa Fe na to. Sana man lang katulad yung kanina yung nadaanan, lagyan nila ng harang. Tulad ng mga ganyan. Matawag yung mga rollers. May nakikita na ako mga puno na nakikita ako sa Baguio. So far, wala naman ako nadaanan na matatarik na daan. So halos banayad lang siya. Tapos mga sharp curve. Yun lang. Pero yung sabihin mong sobrang tarik, wala. So kahit mahihina sa sakyan mo, makakakyat ka dito. Kung nadaanan nyo na ang Sampaloc Road sa may Laurel, Batangas, packet ng Tagaytay, parang ganito lang din yun. Pinagkaiba nga lang, walang shade dito, walang puno na nasa tabi. Kasi doon eh malilim. Yan, mga pine trees ba yan? Sa mga malamig lang tumutubo, malamig na nga oh. Fairness ha, kahit ano natin, siguro 10 o'clock na, malamig na siya. Baka may dampi na to ng ano, Benguet. Itong lugar na to. Kailang malumot to, delikado. Ayan, nagmukhang Benguet na talaga to yung itsura niya dito sa part na to. So kung sa view, sa lugar ang mali ko, Santa Fe yung pinakalamang yata. Wala siyang matarik na akyatan, pero mahaba siya. Wow, lamig. Oo nga, panalo. Hindi naman siya sobrang lamig, pero malamig. Mas nagmukhang Benguet to. Kasi yung kanina, yung nandun sa may part pa ng San Nicolas, parang hindi pa siya itsurang ano, Benguet eh. Pero ito mas nagmukhang Benguet. Ayun, katulad din yan, nakita mo yung road sa kabila na iikutan mo. So meron na tayong 3 minutes. Kamali ko rin dito, laglag ka. So kung ikaw ay o kayo nakaka-travel na sa north, lalo na sa mga mountain province, hindi na kayo magugulat sa mga ganitong klase ng daan. Ganda! Bukod doon, malamig pa. Nagawa yung road na tinatambakan nila. Medyo mag-off-road pala dito, pero okay lang kasi solid naman yung lupa. Doon nga lahat yata papunta. Ang dami. Pero mukhang patapos na sila. Dito lang tayo. Wow. Mukhang patapos na rin naman yung iba. Ang dami nang nakapunta dito. Sticker oh. Sino bang kilala ko dito? Try natin kumain. Sir, paano ba order? Pipila dito or may number? Pila lang dito. Tapos dalawang big top. Isang pork sisig. Mali. Mali ka. Sa'yo na naman, may exam ka na naman. Kasi isang pork. Dalawa. Bakit gusto kong matcha milk?
Meron kayong ano? Hungarian sausage. Isa nga yun, saka isang ano, salted caramel. Isa lang ba size niya yun? Opo, 16 na. Ang ganda ng view dito. Kaya pala masikat tong Cup of Stories dahil sila yung may perfect view na cafe. Doon ako nang galing kanina pa ito. Tapos yun yung Kapatagan na nakita ko. Tapos na tayong kumain. Maganda pumunta dito, napakaganda. Dalawa yung location niya, isa doon, tapos isa dito, pero mas maganda dito ang location. Maganda ang view, masarap naman ang pagkain. Ngayon, ang target location ko, kung makikita nyo dito sa mapa, nasa gitna ako ng bundok. Ayan, ito yung San Nicolas dito, yung pinanggalingan ko kanina. Ang target ko dito sa may Santa Fe. Dito ako bababa. Pabalik. Ayan. Pabalik ako. Kasi balak ko talaga siyang ikutin. Sa ngayon wala siyang signal, hindi makakuha ng signal. Siguro mag-change location ako. So tara na. Let's go. Mamaya siguro magkaka-signal to. Yan, dito lang yan sa Cup of Story Cafe and Restaurant. Meron silang sa taas doon, hindi ko alam kung pinapapasok nila pa, pero mukhang hindi. Tapos ito yung, nandito pa rin yung bike na nakita ko sa mapa. Nag-check ako dati. Let's go. Meron akong 3 bars. Abot pa naman siguro. Ayan. Wala pa rin tayong signal. Pero dito tayo dadaan. Ito pala yung campsite na nakita ko doon mula doon. Yan, may mga campsite. Ang lamig oh. Grabe na yan oh. Summer pa yan ah. Tapos meron pala ditong ngayon, Diners View Deck, meron din dito. Pero mas maganda doon sa Cup of Stories. Ang ganda kasi ng ano nila. Ang ganda ng title ng pangalan ng restaurant, Cup of Stories. Kumbaga, maraming kwento. Kung tumambay ka doon, marami kang storya or magagandang storya. Saan naman location? Ang dami din tao dito, 4 wheels, parking space. Ano meron dito? Wala kasi tayong signal. Tama pa ba itong dinadaanan ko ah? Tama pa ba ito? Pero partida, tanghali, ang lamig. Malico Viewpoint Eatery. Ito pala yan. Dami talaga dito. Ayan, parang may mga rooms pa doon na pwede kayo mag-overnight. Mukhang di naman ako maliligaw dito kahit walang mapa kasi wala namang ibang road na lulikuan kasi nasa gitna tayo ng bundok. Ito, meron din kainan dito. Yan, may view din. Maganda rin ang view dito ah. Wala pa rin tayong signal. Sobrang init siguro sa baba. Dito, ang lamig oh. Mangingitim ka na lang na hindi mo mamamalayan. Kasi nakakaitim pa rin yan kahit malamig sa pakiramdam. Ang sarap! Ang lamig! Summer capital of Pangasinan. Pwede talaga yung reputasyon na yan na ganun. Kasi kahit summer, malamig. Actually, dinaig niya pa yung Baguio eh. Kasi yung Baguio pag mga ganitong panahon na, mainit na rin eh. Pero ito, malamig. Wala pa nga lang siya masyadong mga pasyalan bukod dun sa nakita kong mga view deck at mga campsite, yun lang. Ito maganda rin to. Ginagawa pa lang. Yun oh. Kaya yun. Most likely puro ano dito, kainan, ano pa ba? Campsite, saka view deck. Yan. Malaki ang pagkaparehas niya ng
ng konsepto sa Tagaytay. Yun naman ang Tagaytay naman, yun naman ang tinaguri ang summer capital of the South, ang Tagaytay. Ang pinagkaiba lang nito, mas maganda ang view dito sa Maliko. Sa Tagaytay kasi, mabibilang mo lang doon kung sa may view. Check na natin kung may signal na. Pa rin tayong signal. Hindi ko tuloy matansya yung gaano pa kalayo. Patay ako nito sa gas ko. 3 bars. Tingin ko aabot naman yan. So may experience natin dito since pababa tayo, syempre puro pababa. Kung kanina puro paakyat, dito naman puro pababa. Parang ano namang itsura nito, ang road nito. Parang sa Nasugbu papuntang Kabyang. Yan, Hingi Falls. Falls din pala dito. Maganda talaga kung pupunta ka dito. Hindi pwedeng balikan dito kung pupuntahan mo yung mga ganyan, yung mga falls. Kailangan talaga mag-overnight dito. Wow, hindi ko na alam kung saan na ako banda. Tatakpan kasi ako ng bundok kaya walang signal. Tatalim ng ano dito, curve. So 45 minutes mula dun sa San Nicolas hanggang gitna. Aabutin pala na 1 oras kabilaan, San Nicolas to Santa Fe. 2 bars na lang ako tapos wala pa signal. Nakakabahan tuloy ako. Isa yan dapat sa dinadagdag sa itinerary, yung mga gasolinahan. Hindi ko nadala yung container ko kasi tingin ko naman makakatipid tayo ng gas kasi pababa. Malayo pa ba tayo? Kailangan ko siguro i-check muna. Kaya may lilim dito. Check na natin dito. Tay, malapit na ho ba ako makababa? Malapit na? Sa Santa Fe? Sige, salamat. Malapit na daw. Kinakabahan kasi ako, 2 bars. Hindi ka kasi nagdadala ng gasolina eh. Mahirap pala dito. Dapat pala naka-dual SIM ka kapag pagka pumupunta ka sa mga ganitong lugar. Pag nawala ng signal yung isa naman at least may backup. O kaya download na yung mapa. Ay, ang tagal-tagal na nag-ride, hindi pa rin prepare. Buti na lang may napagtanungan tayong lokal. Nakakatulong yung lamig ng panahon dito. At hindi ako nainitan. Ay, tirik na tirik yung araw. Pero yari tayo mamaya dun sa may bandang Bulacan na siguro. Naalala ko tuloy yung Baguio balikan ko. Ganitong oras din ako pauwi nun eh. Sabi ko, nakikita nyo kung gaano kainit pero hindi ko ramdam kasi ang lamig ng pakiramdam ko kahit nandito na sa malapit pababa. Minsan sa sobrang dami ng curve, pagka curve na naman, nalilimutan ko yung tamang turn, yung paghawak sa manibela. Ang katulad nyan, curve pala, sharp curve pala, hairpin. Hindi ko kasi makita sa mapa. May falls, Mugan Falls yata yung nakita ko, nabasa ko, tama ba? Mugan Falls, Mugan Falls nga, ayun dami rin nagpupunta marami kasi medyo malapit na siya sa baba kung manggagaling ka ng Santa Fe. Imugan Falls, Imugan Falls, kaya pala marami rin nagpupunta na dito na summer gawa ng mga falls. Parang pangatlo na yan nakita ko mula dun sa San Nicolas. Siguro naman may signal na dito. Finally, yan, nagkaroon na tayo ng mapa. Thank you Lord. Okay, matatansya na natin. Wow, ganda ng view deck Imugan view deck. Grabe, tagal pa Ayun pa yung road Saan na ba ako? Lapit na nga tayo. Konting pa. Medyo nawawala na yung mga curves sa mapa. Pwede tayong overtake dito according to map. May isang straight siya. Kaya malaking tulong din ang mapa talaga. Alam mo pala in advance kung anong klaseng road condition yung kasunod. Kaya nakakatakot kasi dito may mga buha-buhangin na hindi masyado makita.
Nakikita ko sa mapa may ilog sa kanan natin. Oh, ayan oh, may paliguan pala dito. Ayan. Oo. Ganda. Sabo Dam, Barakbak. Ganda oh. Pwede pala dito. Part siya ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. So kung balak nyo pumunta, dapat manggaling kayo sa Santa Fe para mas malapit to. Dam siya, pag ganun. Mukhang malalim na dito sa part na to. May mga nadidiscover tayong bagong dito. Pasyalan. Kung ayaw nyo masyadong umakyat, so ang dadaanan nyo, ang way nyo pa Santa Fe. So ang Santa Fe pala ay part din ng Nueva Vizcaya. Tama ba? Ito yung may bridge sana. Kaya lang di tayo pwede makadaan. So ikot tayo. Sira na yung bridge. Tinuturo ni Google Map doon daw dadaan. Kaya lang putol naman. Wala ka rin madadaanan. Lapit lang naman yung ikutan. In-adjust ko pa yung preno ko. Di naman pala ganun katatarik yung mga babaan. Tingnan ko yung gas ko kung magbabawas. Mukhang main road na to. Check ko nga kung may shell dito. Mukhang main road na to eh. May na-detect siya. May shell. Kaya lang nasa kabilang dulo pa. Andito pa. Kakayanin kaya natin. Oh my god, 54 kilometers. Hindi nakakayanin to ng 54 kilometers. Hanap tayo ng gas. 54 kilometers sa 2 bars. Doubt ako dun, doubt. So guys, nandito na nga pala tayo sa baba, no? Kasulukuyan natin binabagtas tong main road na to. Hindi ko alam kung anong road to, pero ito yung papunta ng ano eh. Dito sa opposite, ito yung kung dediretso ka doon pa Nueva Vizcaya to Sagada, Banawe Mountain Province. So dito pa south tayo kasi pauwi tayo ng Manila. So ngayon ang target natin maghanap ng gas, kahit yun sa mga bote-bote, kasi hindi ko tansya yung 54 kilometers na 1 hour mahigit kung kakasya yung 2 bars. Bundok pa rin pala ito niya, daanan ko, kala ko nakababa na ako. Nakababa lang pala ako sa Malico, pero nandito pa rin ako sa Santa Fe, na halos part pa rin ng bundok ng Santa Fe, Nueva Vizcaya. Sabagay, ang Nueva Vizcaya naman kilala naman talaga na bundok yun eh. Tapos malamig. Nueva Ecija. Papasok na tayo. Ito, may gas pala. Kapag pagas kaya muna. Kasi hindi ko alam kung may gas station pa. Search ko nga kung may gas station pa. Uy, sayang. Nandun pala yung total, oh. Nandito na tayo sa Nueva Ecija. Galing nito, oh. Ito, Rock Shed. Rock Shed. Rock Shed din pala dito. Galing, eh. Madalas siguro landslide doon. Sa Marcos Highway kasi may Rock Shed din, eh. Grabe, alauna na, oh. Bali, di na nga pala ako nagpagas sa mga bote-bote. Tatry ko na lang na umabot dun sa may shell na nakita ko sa mapa. Meron na lang natitirang 37 kilometers. 2 bars pa rin naman na naka-indicate sa panel ko. Subukan na lang natin na umabot. Medyo talagang mainit na ngayon, pero dahil tumatakbo tayo at mahangin, medyo at least nababawasan. Pero kapag bumabagal, nararamdaman ko yung dampi ng araw. Katulad nito, yan, traffic ko. Nakikita nyo sa harapan yan, no, sa itsura ko. Tutok na tutok yung araw. So medyo matagal-tagal pa ang ating biyahe. Napakainit! So guys, yun na nga. Nag-indicate na 1 bar pero hindi pa naman nagbi-blink. So ibig sabihin meron pang 700 ml na gasolina. So meron pa tayo natitirang 31 minutes. Ilang kilometers? 24. Ang tagal kasi ng truck, mga nakabara na truck. Sana umabot tayo. Yari kung hindi, magko-commute tayo, maghahanap ng gasoline. Shell pa more. Pag nag-blink to, maghahanap na ako talaga ng mga debote. Pagka nagpagas nga doon sa Shell, mamaya makapagpahinga rin. Sobrang init, grabe yung hataw nung paghampas ng hangin eh, mainit. Parang kang naka-air fryer eh. Sa mapa, parang ang lapit na lang yun, 30 minutes. Yun! Biyaan guys, umabot tayo sa Shell. 1 bar pero hindi pa nag-blink. Hindi ko lang pinalabas yung BBA.
para hindi mag-asa sa gas. Tayo, init, grabe. Yo, what's up? Yan, water break muna. Dito ngayon ako sa Shell. Anong lugar to? Pero papunta na to ng Kabanatuan. Sobrang init. Kanina mali pala ako nang sinabi. Kala ko mag 1 o'clock na. Yun pala mag 1 o'clock. Ayan. Tapos na ako makapagpagas, saka makapag water break. Nung oras na 1:18. Kailangan na lumarga. Init pa rin. Kahit mamaya ako malis, ganun rin. Mainit din eh. Mukhang di naman traffic. Meron ako 1 hour and 5 minutes para makarating doon sa bibilang ko. Let's go! Sa San Jose na pala ako. San Jose City. Kakaiba itong pinapadaan sa akin ni Google Map ah. Daanan pa ba to? Hindi pwede dito yung bike na manipis ang gulong ah. Lulusot. Nandito na tayo sa lugar ng Llanera. Tingin ko hindi na rin naman traffic dito. Mukhang maluwag naman ang kalsada eh. Saka kukunti ang mga taong lumalabas. Sobrang tirik ng araw. At nakakaramdam na ako ng uhaw. Napakainit. Meron na lang tayong 5 minutes ayon kay Google Map. Napakainit. Uish. Buusan ko lang to para mabawasan ng init. Ayos din ang pagkakabasa ng upuan. At least hindi masakit sa puwet. Ang oras na 2:26. Bale, patapos na tayo sa sobrang kasagsagan ng init. Kasi ang kasagsagan lang naman ng init ay 11 to 2 o'clock yan. Siguro mga 3 o'clock eh, hindi na ganun kasakit sa balat yung init. Yan guys, pauwi na tayo. Wow, traffic. Dami rin papahinga. Hindi kinaya. Ang init. Kaya buti na lang hindi ako naka-riding jacket. Napakainit pag sa riding jacket nito. Ayan, nandito na tayo sa may part ng Bulacan. Hindi ko alam kung anong part ng Bulacan to eh. Pero traffic. Kung mapapansin nyo, napakadami na ng mga private vehicle. Ngayon sila nagsisiuwian galing sa mga probinsya. Meron pa tayong 17 kilometers to Plaridel para makapasok sa Plaridel Bypass Road. Yo, what's up? Yan, nagpahinga muna ako. Nandito na ako sa may Plaridel Bypass Road, yung Bukana. Ayun. Tapos doon ang way natin papunta sa may pakaliwa. Yan. Sobrang init. Kanina umalis ako ng 2:30 sa Kabanatuan. Nakarating ako dito ng 4:23. Bali nag-CR na ako kanina eh. Tapos uminom na ako ng tubig. Kung mag-ride kayo dito sa parting norte, lalo na Pangasinan ngayong summer, siguraduhin yung hydrated kayo. May baon kayong tubig. Tapos magbaon din kayo ng fan, yung portable fan. Oras share ang tatak nyo. 1,000 ang binili yun sa Lazada. Tapos makunat pa ang battery nito. 1, 2, 3, 4, 5. Yan yung pinakasagad niya. Tapos tumatagal siya ng mga 4 na oras na tuloy-tuloy na gamit. Yun, pwede nyong sabit sa leeg. Effective to pag sa mga traffic, pero pag nananakbo ka, hindi na siya effective. Kung kilala niya yung sikat na motovlogger na si Motodeck, ayun yung shop niya. Yun, yung shop niya yan, yung One Garage. Yan yung shop niya dito sa Bulacan. 2 hours and 33 minutes yan. Yan yung natitira kong oras para makarating sa bahay. Sabi ni Google, 79 kilometers na natitira. 7:01 daw ako makakauwi kung hindi ako titigil. Let's go, let's go. Yo, what's up? Dito ko na siguro puputulin ang video ko. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa mga nanonood. Ride safe pa sa ating lahat. Let's go!